Ah, nembag na napita yamin kakabsat. Labi manan. Nabanog tilakay. Nagtrabaho. Tidakas nagot. Akong pinalutong kasi daan manan. Nga orasan. Ni, pasado alas 6 manan. Nasapa pa yung manan sa rat nubigadan para bangon 4:30. So, siguro tilutuan tayo tataka di wala ang nabiit. Di pang mabiitan lang. Sarabasab lang, mabalinan. So nga, gluto tayo siguro tatati ko. Steak. Sige garod, kwa. Apan tayo pa'y kuan. Tawag na tayo. Pulagidan ti Ricardo, tanong ko. Nabayag kami na steak nga di Jerefan. So nga, kailangan may luton. Baka to awan to tilasanan. Okay, kita ang gayon takwa. Kita tayo to dyan kusina mo na yun. Dyan, kusina. Kasi nagtakal mga balay. Tanay kusina. Babay pa lang. Okay. Dati tayo man pista tayo. Nakabsat. Tagituno tayo tata. So nga, mapansin nyo, agas asukato yung iwat ko. Ito nalamis kami. Okay. Anyway, gamitin tayo gayam nga kwa ka atin pagkabel tayo. La Grill kung na paramit ti Clubhouse, Montreal Steak. Okay. At iti kabel tayo. Nga pang spice na habang sterilize ko pa yatin Ay sorry. Sabihan tayo ang kayo magtiptipid no pati stick tulog-lutuan. Ano yung magtiptipid doon? Kompleto ato yun. Paprika, sili, asin, bawang, rosemary. Kompleto ato yan. Hindi ko anan. So nga yan. Sate anday tayo kwa iskabel tayo ini nakakalubang magayam. Sorry basta sorry ang kumabit video na pengay nagmadima ating nag-videographer rin. Satay ulit kanan, hindi ko anak talaan. Panglo. Okay. Alright. Sa tayo kaluban. Taurayin tayo nga agwa. Baluto basit sa tayo baliktad. Okay. See you again. Welcome back. Ato yan nagtimantika na. Ako. Balikidan tayo man. Medyo i-toasted basit. Baka naman ba kaya medyo marera ke dala na. Wala na ka. Gusto ko mga luto. Medyo toasted tayo basit ako. Kaya ito medyo beng taba kami bagata ko. Dara na.
Kapitan ng luto. Ayos. Banglon kabsat. Aling arot, damdaman mo na yun. Welcome back. Kita tayo mapalinan. Ay, ako mapalin natin. Then, imasan na yun. Right, napada kakamitin tayo ngay. Dawon tayo karoon na. Patay natin yan. Saka tayo. Sa tayo patay natin gasol. Ayun na. Okay. Magtayan gagayam. Kabsat. Tanay naglamyes. Ay. Para ko tayo ulit ito eh. Sarata ang ating screen. Okay. Alright. Alright. Yeah, baby. Oh, yeah. Pabaawan tayo basit sa tayo iwa-iwain. Okay. Apa? Yes. Sublihan ko ulit ng magagayang. So ata nalpas na naluton. Itataka dumtengan ti oras ti panag-iiwa. Iwain tayo ang gamsat. Nabaawan matan. So nga agiwa tayo. Hindi nang sama kamuti agipit na ito ko akon. Wantay ti bite size. Takay mo di ko ha. Langdot ko. Medyo nakuatipan nakaluto na. Hanggang medium rare ta nakit daga jumbeng. Nakit tikas di nga luto. And tatagarod cut. Tatagarod kabsat. Gagayam kakabsat nga nagurat karuba the moment of truth. Mayat na kayo. Oray na akong ngipon ko nga pagngalngal ko. Nalo ng lat. May sapay. Wah. Maya manan. Ang damang pamig sa mabigat nga agtrabahon. Kaya di lang ti video tayo nakakabsat ta. Nasa papetirin ko kami nabigat 4:30 sa red ko. So maminsan naman. Salamat. Thank you.